paninira sa amin yun. Yan ang fake news. That is the fake news because may biktima. Binibiktima nila yung mga supporter ng Marcos, binibiktima nila yung mga matatanda, yung mga umaasa na sana meron silang makuha, nangangako sila ng kung ano-ano. Maraming salamat po sa muling pagtutok sa ating channel. Muli ay pakikinggan natin, panonoorin natin ang kwento, kamanghamanghang kwento ng ating